PCS o Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin po. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ang pasisimulan na po natin ang first sample draw para sa araw ng parang draw number 3268. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. First unique number 12, 1, 2. Ibabalik po natin ang piling numero para mapasama sa pangalawang pagpili. I'm ready. Second winning number 35, 35. Ang ating number combination para sa ating first draw ngayong araw na ito ay 12, 35 sa order. Congratulations po sa lahat ng nanalo kung muli si Dr. Martinez sa ating PCSO. Yumuro sa pagtulong. Maraming salamat. Official draws for March 12, 2025. 12 o'clock noon draw are numbers 12 and 35. 12, 35 and exact order. Kinabukasan